Hello mga timbahay! Ang inyong matutunghayan ngayon ay ang paggawa ng bebrang pastillas. So just tune in and don't tune out! So let's proceed to the recipe and procedure. Ang una nating ingredient ay 1 cup bear brand or any powdered milk. Sunod ay 1/3 cup condensed milk. Then lastly, 1/4 cup sugar. Lagay ang gatas. At sunod ay ilagay ang condensed milk. At haluin hanggang sa mag-combine ng maigi. Okay, at bilog-bilugin. Bilugin ang balls. Ano ito? At lagyan ng coating. Bilugin ang balls. Hugasan ng kamay. Hugasan ang kamay. Make sure na nahugasan nyo ang iyong kamay, kundi patay kayo. Sasay tayo. Yan, parang may form. At voila! Ito po ang final output.